Mga kamatis na inani sa Nueva Vizcaya, ibinebenta na lang ng 3 hanggang 10 piso kada kilo ng mga magsasaka. Ang detalye sa report. Sabay-sabay ang anihan ng kamatis, kaya nagkaroon ng oversupply ayon sa Municipal Agriculture Office ng Bambang Nueva Vizcaya. Sa dami ng mga inaning kamatis, napipilitan ng ilang magsasaka na ibenta ito sa mas mababang presyo. Ang mga maliliit na kamatis naglalaro sa 3 hanggang 5 piso kada kilo, habang nasa 8 hanggang 10 pesos naman ang mga medium size. 3 days lang kasi yan magmula nung napitas mo, sir. Pag hindi mo nabinta yung kamatis after 3 days, bulok na yan. Itatapon na talaga, sir. Wala na. Pero ang ibang trader, dinadala umano sa Maynila at ibang probinsya ang kamatis para maibenta sa mas mataas na presyo. Kung marami talaga ang kamatis, kung nagpasok sila, alam mo naman yung mga buyers, ang inuunang kinukuha yung mga high quality kasi itatransport nila sa Metro Manila and other parts of the country. Samantala, kung ang ibang kamatis ay napaulat na itinatapon na lang sa Nueva Vizcaya dahil hindi maibenta, may programa ang lokal na pamahalaan ng Aritaw para hindi na masayang ang mga kamatis na ito. Maaari umanong i-process sa mga kamatis para gawing tomato jam. Sa ganitong paraan, matutulungan din ang mga magsasaka. Nakaroon ng ng oversupply o kaya medyo mababa yung yung presyo ng ating mga kamatis. Na process po ng ng mga RIC po natin, yung Rural Improvement Club, yun organization ng mga kababaihan po dito sa amin. Magsasagawa ng information dissemination ng LGU para mahikayat ang mga tomato farmer na makibahagi sa programa. Russell Simorio para sa Mornings with GMA Regional TV.